Ano? Ha? Gusto? No, thanks. No. Asa na dapat ang... Bakit sa Ayala? No, it's no. Karang... Karang... Sige na may cutting classes na tanawa. English na yung karang... Well, sobra. Wag mo na English din tayo kay katubuan mga itong pang-millennials, diba? Ay, yung English ba kay pang-millennials ba? Sa dami ko mo accent. Mas tayo mo kung English kasi naganda. I'm not there. Sorry, Mr. EJ ko. I'm not there. Hala, uy, kanay ko. Si Boy, ano? Scarlett Bangot. Hala? Scarlett Bangot. Wait, Arnett! Sinabihan ko yung manager namin para bigla ako mag-send para pwede mo makain yung magkano charge? Ah, walang charge eh. Sa inyo ka. Wala po. Sa pagkasag ako. Pagkasag talaga dito sa kanya. Aman mo na, bitli-bito ang sinigang. Sinigang? Pero makadagdag o green juice. Sinigang ba? Ayan na. Wala pa sarap na Ano din niya? gutom talaga. Lain din siya, dili siya managat Ashley. Hoy, biya. Hoy, biya. Ay. Wala, ano eh. Ano? Sakay. After nito kumain, bukas balik ulit kami sa karinderya. Kaya one day millionaire pa. Mga style ba? Parang mas nanamnam ko yung busog ngayon. Dahil ako magbabayad. Hala, nice kayo. Ano? Hala, nice kayo. Hindi ka nag-refill. Ano yung butang dapat sa rin niya? Ha? Basta ang murad ko. Ay, okay man, ang ibutang itong plastic. Sinasinaw, ano ba yan? Nag-refill ay hindi sa... Hindi ka isa. Oil. Masyado na. Ano? Anay? Order! Mas mulungos, pwede na ulan. Ano? Pwede na ulan. Nagtrabaho mo good siya, marang naka salary. Kaya isa ay wash. Wash. Kaya magandang kong the farm nagkakayo. May dessert. Ha? Dessert. Bawal man sa kaon nun. Thank you. Bawal. Pwede mo bayad. Bawal kasi kanina. So ngayon, ano na siya ng design. Para may approval ba na pwede na nag-i-food sa party. Thank you so much, Gem Jazz, Mango Float. Ah, bakang. Kaya pala. Rice and garlic. Okay na ganyan. Sabi ni Kuya, bakit bawas yung isa? Ah, kana, your favorite? Hindi siya mo ba yan? Mango flow. Daming rider. Daming rider dito. Kapaligid. Hindi pa makontento sa driver. Sabi ka ba? Bye. Dito. Ganda. Ito yung guwapa ma. Ay, nagtulala ka na kusog. Britney, kaya parang gibuko na si Britney.
Ang makahula ng ano ngayon, Bill. May magbayad. Siya magbabayad. Sa kuha kay 7K. Ako, Dili. 7K kay Batik. 6'9". 6'9" sa akin. Ay, meron pa pala to. Ilan sa'yo, Batik? 5,000 sa'yo. 4-5 na kasi yung ano. Wala nagwatawa 4-5 na yung lechon. Oh, 8,000. Yung mga dishes naman na side dish is 280 to 70. Anim yun. Ito, dalawa. Ako mga 8. No. Mga 7.5. Ano? 7,500. Nasa akin sa mga 8-6. 8,600. Kaya, Britney, ilan sa'yo? Hula mo. Mga, ano lang, 8,200. 8,200. Ikaw, Chick, ano hula mo? Ako nag 7,000 to 5. Ano magwatawa eh? Saan naman kada? Isa lang. 7,500. Bakang ikaw ilan? Mas malapit ba? 8,500? Brenda, 6,900. Ako Ikaw ano? 8,600. Oh, pareho kami ni... 8,480. 8,480. Malalaman na. I love you so much, Belly Perez. Belly Perez, I love you. Dito na. I-take out na. Ay, Lagi. Pwede mo naman i-appeal na lang. May pabalot na. Pwede lang din na rin ang part ko mga bukog-bukog ba? Go. Busog no, si Juan. mamaya malalaman natin kung magkano yung total ng bill natin. Sa... Nagkaw ko sa panit sa Kaman natin. episode din na siya yung tambo. Galit mo yung Juan. Ikaw daw, Scarlett, anong hula mo? Magkano yung bill? Bakit? Kano? Hula mo nga daw, magkano yung bill? Ilang kilo? 4.5. 6.5. 6,500. Beshi. Sabi ni Beshi, Ay, may sponsor ba kayo dyan ate? Sabi ko, wala. hala. Pag nahulaan mo, ikaw magbabayad. Thank you, Ate Beshi. Sis pala, ito to. Agad-agad. Nahanap ko eh. Wala bitbit ba? Suka na ito. Ay, Mama Leticia. Asit mo ka ng mata. Dala man. Walang Yes. tinuguan. Parang dinuguan wala. Okay, sino mula? Ito na yung total. Ang pinakamalapit, sino ba? 8,000. 600. Ano ka? 600. Parehas kayo ni Batek. 8.4 ba ako ah? 8881. 8,800. 81.55. Kuya, wala nakahula, walang magbabayad. Ayun yung total. Ako ang pinakamalapit kasi sabi ko di ba 9,000 ang sa akin. Di ba? Iniba mo, 9,000. So, yan yung total ng aming bill, mga ma'am. Sulit naman kasi napakarami namin lechon. Kaya Sa naman. akong bill lang Kasi, ay 8,800. wala ba yung ano yung wireless? Ako nga po gusto ko. Busog. Pinagbayad kami sa driver. 1 day millionaire na yun. Ubus ang Ayan. milyones Kuya, sa mga isang driver kainan. Kung nagpuso, ano may taon wala pa, 700 ka. Tsaka ano ba? Kanang, tinapa. Tapos wala ko siyang ganan yan. Gino. Ginawa ko lahat para masarapan ka. Tapos wala kang gana. Ha? Wala Kaya siya. kainin mo ko.